Hello mga kabling, buenos dias, maing adlaw, good morning. Magsuri-suri kita karon diri sa bukid. Grabe ka tin-aw ug kabugnaw sa sapa. It's so nice to live in the rural. More spacious, you can raise animals or build structures, proximity to nature. Layo-layo man tuod sa syudad but more closer to nature and green spaces. Here, people live and work on farm mostly. Tungod kay limitado ang opportunity sa pagpanarbaho tungod sa kalayo, bukliti pa ka. Napakasarap mamuhay sa bukid. Malayo man sa kabiasnan, pero hindi congested. Hindi tulad ng malalaking syudad. Less ang pollution dahil wala masyadong sasakyan. Mababa ang crime rate dahil wala masyadong mga tao dito. Hindi masyadong maingay dahil ang maririnig mo lang ang ibon. Mga dahon nagsasayawan sa hangin, tunog ng tubig sa ilog, tunog ng mga hayop. Oops, teka lang. Parang naparami-rami na ang harvest namin. Hindi siya kasing rami nung nakaraan. Kaha-harvest lamang dito nung nakarang araw na lang namin yung naiwan. May rami pa rin naman. Okra, talong, alugbati, at sa susunod may mga sitaw na din. Katatanim lamang. O diba, napaka-presko ng mga gulay dito, hindi mo na kailangang bilhin pa. Pagka magtanim, meron ka nang aanihin, ha-harvestin. Tama na Len, huwag mo na ubusin. Living in a rural can be relaxing and a beautiful place to live. Compared to urban, which is very populated and congested. The main problem living in the rural, getting access to quality health care. Dahil nga sa malayo at limitado yung transportasyon. And also, the cultural or social differences Subscribe to my channel. Tungod lagi sa ang uban, ubos-ubos ang level sa edukasyon. Kay layo lagi ang eskwelahan. Bandili na pud maka-college. Bisan pa man o gusto nila, mao nang uban mahuman og elementary, mahuman og high school, okay na lang pud sila. So that is also one of the problem when you live in the rural. You cannot get easy access to education and also healthcare. So these are the disadvantages. Ang kinabuhi nga nasa syudad, paspas kayo og komplikado. But when you live in the mountain, in the rural, life is relaxed and simple. Basta kugi lang gyud ka. Marami kang magagawa dito for an activity lifestyle. Outdoors, it is like going to the gym, but it's all for free. Yon, pwede kang mangahoy, magsibak ng kahoy, and you can go for a jog. O diba? You spend less money here. Because you will grow your own food. A very healthy food. Pwede kang pumunta at maligo sa ilog. O di kaya mga bayo. Makaraming pwede mong gawin. Pahinga muna tayo dito mga mga kablink. Marami-rami ding mga panggatong na to. Matagal-tagal pa bago maubos. Pero hindi ako ang kumuha niyan ha. Upo lang ako dito. Subscribe to my channel. Ano ba kayo nag-anong lang mga pagkakulay?
Welcome to Salamat mga dalagingging, mga kabling. Iwayo mo.